Kumusta kayo mga kababayan? So for today's video, meron lang po akong isi-share sa inyo Para ito sa mga uh, kababayan natin na job seeker papunta dito sa Canada Nakita ko kanina isang legit na agency, uh, no placement fee Maraming nakapost sa website nila na uh, maraming klaseng trabaho na hiring papunta dito sa Canada. So, isi-share ko sa inyo yan mga tol. Noorin nyo lang itong video mga tol para malaman nyo kung ano, -ano yung mga hiring nila. Kagandahan nito mga tol, uh, no placement pay. So, nag-show ako dito sa driveway papunta dito sa garahe ko. si so, medyo kumapal na. Pinoy Butcher out lang so, na Lamig 1 lang pala Straight sa tainga no Sibat na at may sudyante pang ihatin <laughs> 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 school. So, Hindi. Lumungin <laughs> na tayo. Yan ang kanyang umuha. Ayun na si Ashley. Pasok na. Ayun. <laughs> Natit ko na sa school si Ashley. So yun yung school niya. So kindergarten siya. Inatit ko na rin yung mga Uh, carpool ko. A few moments later. Kanina, yun yung pinagtatrabahoan ko. Yun yung high life dito sa Manitoba, Canada. Uh, to be exact, dito sa Nipawa, Manitoba. Yun yung employer ko dito. So, yan, sa Pilipinas din ako na hired dyan. Ah, no, no, yung high life, yung employer pumunta ng Pilipinas. Meron silang agency na pinagkukuhanan doon yung agency ko is magsaysay global so doon ako nag apply meron akong isishare sa inyo na legit agency ah uh, no placement fee uh, na nag-hire uh, nag hiring nagpapaalis papunta dito sa Canada wala po kayong gagastusin ito alam nyo kung bakit kasi ito yung agency na nagpaalis sa akin. So yun nga, yung magsaysay global. So kanina, uh, tininan ko yung website nila. Tapos tininan ko yung mga hiring nila overseas uh, land base. So marami silang hiring papunta rito sa Canada. So titingnan natin mga tol, malay nyo, isa sa mga skills nyo ay pasok dito sa mga hinahire nila. Pupunta tayo sa, sa cellphone ko titingnan natin yung website nila para makita natin yung hiring nila papunta dito sa Canada. Wala yung mata ko. So, hanapin natin yung Google. Type natin dito. Mag size high carriers So, ito yon Ito yung website na to. Ito yan. Yung website ng agency. Ito yung nagpaalis sa akin. So, ilalagay ko, rin, ko din tong link na to sa description para para sabay-sabay para pwede niyo tingnan tong website na to. So pwede mag-register dito, yan. Kung hindi pa nakapag-register, wala ka pang account dito. Yan. Ipilapan mo lang to. Yan, then sign up. So search tayo ng job dito. So ako wala akong account dito. So pwede naman dito yan, pindutin mo lang tong ah uh, itong picture. Yan. Tapos pindutin mo tong ito, yung land base ah uh, overseas. Mar meron meron kasi ano option, land base local, land base overseas, tapos may sea base. So pipindutin natin tong land base overseas. Ayan. Antay natin mag -loading. So ito na 'yon. Ito na 'yung mga nakalagay dito sa land base uh, overseas uh, boundary machine operator. So tiningnan ko na to kanina, Canada din to. Ang employer nito sa Canada. Tapos so, meron dito Japan. Ito Canada meat cutter. So titingnan natin tong mga to. Ito high life. dito yan sa amin. Uh, swine technician. Tapos meron delivery driver. Hindi ko pa nabuksan yan. So isa-isahin natin ng bukas ito mga tol. Umpisa tayo dito sa pinaka... Uh, uh pinaka... Una. So binary machine operator. Or printing press. So posted nila December 3, 2020. So last year nila pinosto. So, pindutin lang na natin itong view details. Yan. Yan. ah uh, general services. ah uh, binary machine operator or printing press. So, basa dito. Land base. ah uh, overseas employment. So, employer. Fresen Corporation. Country. Canada. So, ito yung job qualification niya. Must have a minimum of 3 years. Continuous no gap related work experience as binary machine operator. Sa so, pangalawa, must have an IELTS certificate uh, preferably valid or if not yet available, receipt should be presented. So, prepared nila may uh, IELTS na yung valid. So, kung wala naman, uh, tinatanggap nila kung resibo lang. Resibo lang yung ipe-present mo. Pangatlo, must at least uh, be a college graduate. And then, pangapat, can communicate well in English. So, yun yung job qualification niya. Sa documentary, documentary requirements, uh, una, uh, passport, valid for at least 10 months. Pangalawa, P.O. certificate. Uh, pangatlo POEE registration profile. Pangapat BI clearance valid for six months. Uh, Panglima POEE A OFW information sheet for ex abroad. Panglima certificate of employment or training and education. So, nakalagay dito, naka-bold siya, naka-highlight. Candidate, uh, candidates are encouraged to have these documents readily available when they apply to job vacancies to ensure faster processing time. Interested and qualified applicants may register and apply for this job. Uh, kindly anticipate email from no notification regarding the status Ita, status of your application so yung address na Magsaysay ito yung address na Magsaysay Magsaysay Global Services Incorporated so meron silang POE number so ay yung address niya 7th floor Times Plaza Building UN Avenue Ermita Manila so yan yung nag yan ako nag-apply mga tol oh, for this is ma 4 month polling on only no fees in any form and or or purpose will be collected from the applicants. Beware of illegal recruiters and human traffickers. So, yun na nga. Overview posted date, December 3, 2020. So, land-based, overseas to. Yung work base niya, land-based, overseas. Dito nga. Papunta yan dito sa Canada. So, pwede nyo. Kung ah, qualified naman kayo dito mga tol. So, basahin nyo lang ulit yan puntahan na, na to ito ito yung mga qualification na, job qualification so mas maganda mga tol i-click nyo lang tong uh, link na to ilalagay ko sa description para mabasa nyo rin lahat para ma uh, explore nyo tong website na to yung website nila so napakagandang agency to pindutin nyo yan ilalagay ko dyan sa baba tapos para yan, pwede nyo kung qualified kayo dito sa nabanggit na to, pwede nyo pindutin tong apply this job sa may bandang baba. Apply for this job. Nakakulay blue. Ayan. So, nakalagay dito, kailangan mo talaga mag-register pag mag-apply dito. Ayan. So, pipilapan mo lang yan para meron ka ng account sa kanila. In case na pag qualified ka, So, kukontakin ka nila. Kasi make sure mga tol, yung ilalagay nyo mga information dito is lalong lalo na yung mga contact number at email address is active para pag qualified kayo, eh, matatawagan po kayo nito. So, yan, break tayo dun. So, yan. Ito yung for sa... ah uh, Uh, bindery machine operator. Printing press. So, walang nilagay dito. Walang nakalagay na kung anong uh, age requirements. So, dapat dito nakalagay must be college graduate ito. So, kung sa tingin nyo naman, ito sa tingin ko walang age limit to kasi walang nakalagay. So, yun, kung qualified naman kayo mga tol so apply nyo to pindutin nyo na yung link nandyan sa uh, description then ito na yun so bak tayo mga tol so tingnan natin tong itong pangalawa Japan hindi natin titingnan to si for Japan so itong pangatlo Canada meat cutter posted nila November 13 2020 So view details natin to, mga tol, pindutin natin tong kulay blue, view details. So yon, Canada Meat Cutter. Uh, for land-based overseas employment, location Canada. Qualification nya mga tol, ito yung sa Meat Cutter. Must have a minimum of 3 years continuous no gap work experience as meat cutter. Butcher or Slaughterman within the last five years from the from meat processing ah uh, meat processing plant uh, meat shops uh, supermarkets wet market so ito wet market kasama ni kasama dito yung ito yung sa mga nagtatrabaho sa palengke yung mga matador so pwede kayo mag-apply dito yung mga matador diyan kung may 3 years na kayong experience pwede kayo mag apply nito sa agency na to uh, break doon wheat market slaughterhouse uh, cruise ships hotel resorts or fine dining restaurants so yun uh, pangalawang pangalawa must have knowledge and skills in pork and or cattle meat cutting pangatlo must have work experience in deboning and pang-apat must have an IELTS or CELPIP certificate uh, preferably valid or if not available receipt should be presented so yon kailangan may IELTS na mga tol valid IELTS kung wala naman kailangan meron kayo may, may ipakitang uh, resibo uh, siguro resibo na yon nag re-review ka na pwede na yon nagtitik ka na ng review just so, pang sunod must have SSS record the sunod must be a high school graduate yon sabi ko sa inyo high school graduate pwede na sa documentary requirements so una certificate of employment pangalawa pang, uh, company ID and latest latest payslip if currently employed next save service record if with service employment next uh, POEE OFW and Info sheet, information sheet if work land base uh abroad abroad next prc id card or license certificate if any next nbi uh, nbi clearance next passport next bill health mdr next sss ic or e1 or a4 yon Then next, it's DMF. MDF. Kung qualified ka dito sa uh, job qualification, so pwede nyo pindutin itong apply for this job. So, ganun nga, pag pinindot mo na to, lalabas yung registration kung wala ka pang pa account. So, back natin. Back natin. So, yan yung sa Canada Meat Cutter. So ito High Life Foods LP. So dito pa rin yan sa kumpanya namin dito. High Life. Yung pinagtatrabahan ko dito. High Life Foods LP. Dito sa Nipawa, Manitoba. So ito yung nakalagay dito. High Life Foods LP. Swine Technician naman. So i-view natin itong details na to hospitality, Hyla Foods. So, land based overseas, for land based overseas employment, location Canada, principal employer, High Life Foods LP. So, yun yung pinagtatrabuan ko dito. So, diretso na tayo sa job qualification. ah uh, job qualification, una, must have a minimum of 3 years continuous no gap work experience as wine technician within the last 5 years from farm or barn swine racing plants or farm backyard hog racing with not less than 5 so level so wala akong idea kung anong mga to uh must have an IELTS certificate probably valid uh ganun pa rin or if not yet available receipt should be presented must be a high school graduate so kahit high school graduate lang Pwede kayo dito so, sa documentary yun nga certificate of employment sunod company ID and latest slip if currently employed next si service record if with service employment next PO, POEA or OFW information sheet if work land based abroad next PRC ID card or license certificate if any next NBI clearance next passport next PhilHealth MDR, next SSS IC E1 or E4, next is it's the MF uh, MDF. So yan yung mga uh, doku uh, requirements, dokumentary requirements. Yun pa rin, kung qualified kayo dito, yan, apply for this job. So, titignan natin yung next. Deli del delivery driver, view natin. Uh, land based overseas employment, location, Canada pa rin. Tapos yung principal employer, High Life Foods, dito pa rin ang uh, kumpanya na pinagtatrabawan ko. So ito for delivery delivery driver. Yung job qualification, for truck drive, uh, delivery driver to mga tol, uh, dito sa kumpanya namin. So job qualification must have a minimum of 3 years continuous no gap for Related work experience as a articulated truck driver. Must have a valid and past IELTS or SILPIP. Ayan. So, walang binanggit dito na yung resibo tinatanggap nila. Maybe tinatanggap nila pag resibo pa kung wala ka pang pa IELTS result or IELTS certificate. Next, must have a valid driver's license with restriction 1, 2, 3, and 8. Candidate, candidates must be at least high school graduate So, yun, kahit high school graduate lang, uh, qualified dito. So, documentary requirements, i-click nyo tong link na to, ilalagay ko dun sa description sa baba ng video. Click nyo to para makita nyo rin, mabasa nyo rin. Para klaro. So, yun. So, next articulated truck driver. View details natin. So, yon for land based overseas uh, employment, location, Canada, employer, Arnold Bros, transport, LTD. Qualification niya, must have a minimum of 3 years continuous no gap related work experience as an articulated truck drivers. Must have a valid and Past IELTS or CELPIP must have a valid driver's license with restriction 1, 2, 3, and 8. So, katulad lang ito kanina. Uh, candidate, candidate must be at least high school graduate. Yun, high school graduate. So, katulad lang kanina yung mga documentary requirements. So, for Canada pa rin yan. Uh, car, carrier driver. Car, career driver. So, ito yung mga ano to, car carrier naglo-load ng mga truck to. So, titingnan natin kung saan to. So, Canada pa rin. Ito yung sa car carrier driver. So, ito yung nagahak uh, nagkakarga ng mga truck ano mga car, di ba? So, tingnan natin for land based overseas employment, location Canada dito pa rin. Uh, principal employer AT Now Transport SL Yan yun yung principal employer So hindi ko pa na-search kung saan anong ano yan kumpanya yan si search uh, kung may time kayo mga tol search n'yan AT No No Transport SL So yung qualification candidate must possess at least high school diploma. So, yon kahit high school graduate ka lang dito, pasok with 3 years minimum work experience in trailer truck or car career. Career. Car career. Hirap bang na. The next can load and unload car unit from the trailer truck. So, yun nga, nakakarga ng mga car to. Then, local driver's license should have a restriction code of 1, 2, 3, and 8 from the year of 2009 and below. So, yun yung job qualification niya. So, documentary, as si usual, mga ganun pa rin. So, yan, basahin nyo na lang mga tol. Parang parehas lang din sa mga nauna. So, kung qualified kayo dito, apply for this job lang kayo. Bindutin itong kulay blue sa may bandang baba. May, si mapupunta kayo dun sa registration na mayroon kayong pipilapan. So next tayo back then meron ditong next ng car carrier driver High Life Foods LP meat cutter. So dito pa rin yan sa pinagtatrabaho ang ko. So yun na yung panghuli. Next Japan pipeline engineer. So search na uh, view na view details natin tong High Life Foods LP meat cutter. So yan nga uh, for land based overseas employment location Canada Emplo principal employer Highlight Puts LP so ito yung pinagtatrabuhan ko dito so job qualification must have a minimum of 3 years continuous uh, continuous no gap work experience as meat cutter butcher or slaughterman within a last within the last 5 years from meat processing plants, meat shops, uh, supermarkets. Yan kagaya supermarket kagaya ng ano ng SM, Save More. Yon, ah uh, marami supermarket diyan sa Pilipinas, uh, Pure Gold. Yan. Walter Mark. So, wet market, yun, mga galing palengke, yung mga matador sa palengke, pwede mag Apply dito So ayan, Uh, Slaughterhouse yun, yun Sa cruise ships Yung mga experience nyo Sa hotel Sa resort Or fine dining restaurant Next Must have knowledge And skill in fork And or Cattle meat cutting Next Must have work experience In deboning Next Must have work experience Ah Tapos Must have an IELTS or CELPIP certificate. Preferably pre, pre uh, valid or if not available, receipt should be presented. Next, must have a uh, SSS record. Next, must be high school graduate. Yun, kahit high school graduate lang. Tapos yung documentary. Yun yung nakalagay. Basahin nyo lang mga tol. So, kung qualified kayo ihanda nyo na yung mga documents na yan, yung mga requirements na yan. And then, pwede naman habang hindi pa ready yung mga requirements nyo, apply nyo na kaagad tong ano na to, pindutin nyo na kaagad yung apply for this job. Tapos habang naghahantay kayo ng tawag, kung qualify kayo, pwede niyang uh, kuhanin yung mga docu documentary requirements na yan. Umpisahan nyo nang i-gather uh, yung mga documents na yan. So, yon Back tayo. So, kung makikita nyo dito, Nakabukod uh, naka High Life Foods LP Meat Cutter, meron din dito sa iba sa taas Canada Meat Cutter. So, kung gusto nyo dito mapunta, applyin Applyan nyo na meat cutter dito sa pinagtatrabuhan ko. So, punta, punta uh, uh, ito yung pindutin ninyo yung Highlight Foods si LP. So, direct. So, naka-specified sila. Dito ka nag apply So, kung dito naman sa Canada meat cutter, yan. Marami kasi hawak niyang magsaysay. Maraming meat plant dito sa Canada. Mga client nila dito sa Canada. Hindi lang naman itong uh, high life yung hawak nila. So, mas maganda dito ka mag -apply. Ito na lang i-click mo yung Canada Meat Cutter kasi kung hindi ka pumasa sa isang employer, so pwede ka nilang i-salang sa ibang employer. Kasi yung client nila dito, high life dito sa Manitoba, dito sa pinagtatrabawan ko, uh, meron din silang client na sa Winclair, dito din sa, Wanitoba, sa Winclair, Manitoba, sa Winkler Manitoba. ano din 'yon, meat plant. Meron din isang meat plant na client nila is yung Cargill. Uh, Cargill na nandito sa Canada, dito sa yung planta nila ay meron dito sa Alberta at meron sa Ontario. So hawak nila hawak ng agency na to, yung magsaysay. So, yun. So, yun lang naman yung sa land-based overseas na job posting nila. So, I suggest mga tol, uh, click nyo tong uh, link na to. Uh, puntahan nyo tong website na to. So, para mabasa nyo rin. Maigi yung ano yung mga qualification. So, para maliwanag. So, yun yung mga job posting doon sa agency na yun. Yung, yung mag Global. So, check nyo yung ano. Uh, click nyo yung, bisitahin nyo yung website na yun mga tol. So, yun legit na legit na agency yan. Uh, no placement fee. Legit yan mga tol kasi yan yung agency na nagpaalis sa akin. So, yun nga nakita natin marami silang uh, kli kliyente papunta rito sa Canada. Hindi lang uh, butcher, hindi lang meat cutter, meron silang mga truck driver, meron merong, merong painting press. So yan, bisitahin nyo yan mga tol, yung website na yan. So kung qualified kayo, uh, yan, applyan nyo kaagad. By the way, kung bago ka pala dito sa aking YouTube channel, so welcome dito sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe para naman pag nag-upload ako ng uh, mga panibagong video eh, hindi nyo po ma-miss out so sayang naman kung merong meron pa akong may share na ibang opportunity papunta rito malay nyo sa susunod na may share ko eh, qualified na po kayo kung merong kang kakilala na sa mga nabanggit ko niya, mga na-share kong mga opportunity sabiin uh, sabihin mo sa kanya applyan niya kaagad tong agency na to yung mga truck driver, meat cutter, uh, mga butcher, printing press, trabaho sa supermarket, yung mga matadero sa palengke. So, i-share mo tong video na to para malaman nila. So, shout out muna tayo mga tol. so, yun, shout out tayo kay uh, Benjamin Hunatas, kay Elias Bagyo. Yun sabi niya, karamihan ng product namin galing din dyan sa Canada Eric Maidana kay Choi Cruz from Naga City so si Eric Maidana tanong ko lang bro meron bang age limit ang papunta dyan 54 Pip na kasi ako so depende po yan sa applyan nyo kung merong mga uh, age requirements so yung iba naman walang age requirements walang age limit kay Otoman, kay Mark Yu, kay Lisa Abordo Vlogs, Henry Chiquito. Yung tanong niya bro, saan pwede pwede mag-apply na agency? So, yun nga. Yung magsaysay global yung na-share ko. Kay Lisa Abordo. Kay Warang F. Warang F. So, sabi niya, araw, balang araw, mga karating din ako dyan, boss. Mag, nawa, magkita din po tayo. So, yun. Good vibes lang sana. Makita tayo soon. Kay Anime Web kay Altia and Bella Naingi. kay Merna Olaybar so si Mirna Olaybar ah uh, uh, parents our mama no mama ni Robert Olaybar yung borders ko dito Riso Rigaw nanti B Kai Ernie Royo kay Abnoy di Palaboy kay Lolo Nako Lolo Nako 03 kay James Antiox kay Henry Season Saan ka sa anka sa saan ka sa Canada so nga dito sa Nipawa Manitoba J26 yun shout out from Bicol kay Rax TV kay Elias Bagyo nagtatrabaho sa meat shop nagtatrabaho din sa meat shop so idol may height limit po ba sa magsaysay global so yun nga wala pong height limit kahit anong height po pwede kayo. So, yun lang. Uh, maraming salamat po sa mga nanonood. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, uh, please like. Uh, kung may tanong kayo, uh, comment lang sa baba. Ya, uh, sa mga hindi pa nakapag subscribe dito sa akin YouTube channel, please subscribe. Itong channel ko nga pala na to ay eh, patungkol ngayon lang nagsi-start. Uh, Ise-share ko, magsi-share ako ng mga opportunity papunta dito sa Canada. So, it, para ito sa mga job seeker expect nyo yan, mga tol na magsishare ako ng mga uh, opportunity na makikita ko at alam kong makakatulong sa inyo kung ikaw ay job seeker sub papunta rito sa Canada subscribe mo tong channel na to malay mo sa susunod kong ishare na video i e, para sa iyo naman ang so yan lang for today so maraming salamat sa inyo hanggang sa muli bye bye